driver. Mahal ang serbisyo nito. Special yan. Special. Kasama penalty. And may passenger. Penalty. The banana. Yung it. Kami ay bumabiyahe. Ang mga Pawikan pala pa bro. may ano siya. Kaya may PTT dyan, pwede kayo makamili. Nanti CR. Ay, baliktad man ng PTT doon sa kabila. Nakala mo dito daw. PTT. Baliktad. Baliktad. Ayun, may 7-Eleven. Oo. Trip to Borabori. Trip to Jerusalem, guys. First time po guys na May special driver for today. Special halo-halo. Hi guys. Pasimple lang ha kasi nagmamaneho ako guys. Concentrate lang. Mahirap na eh. Bagong bili yung sasakyan eh. And may passenger. Dahil lang po. Excited na si Teacher Arlene dahil ano daw to? Yung first trial ay success. So need na lang ng tawag dito. More practice. Yeah, more practice. Review. Ano yung pag nagtuturo ka, nandyan sila? Wala o yung mga bata lang? May mga may partner ako tayo. Ano yung kuha ng Thai? Bakit dalawa Hindi, kayo? nakaupo lang sila. Minsan pag may kailangan i-translate na i-explain nila sa Thai. Akala ko ikaw lang mag-isa doon sa room kasama mga bata. Hindi pala? Ay, maka-conscious ka niyan eh. Ano? Siyempre, may maka... Okay lang sa akin. Ano yun? Ay, kuha pa lang yun. Parang ini-evaluate ka pa lang. Hindi. Talagang kahit may daw talaga, may partner ako tayo. Kasi sila talaga yung Teacher din yun. teacher. Naganda lang yun. Ako, makapunta ka na po sa way. Mas maganda doon. Punta doon sa may 360. Overlooking mo na yung isla. Ano mo na yung Banga. Yes. Mawa ka dyan, teacher. Agad na baka mamaya eh. Lipat bahay. Oo. Well, nag-enjoy naman. Mamimiss pa ako. Sa lapit dito, pwede ka naman kada week pagka may time.
Pabuti pa yung Phuket, na-miss niya. Oo, ayan o. Realize lang yan. Wala na talaga tayo nadaan ng pititi. Kasi ikaw ay may hawak ng oras mo. Kaya mo pag ano. May ganito ka lang dito, pampamilya lang. Eh oo. Sabi ko nga, sayang yung sasakyan. Hindi rin kasi makapurma si putol ba? Ay, pili. Oo. Pero sa mga probinsya, mga pick-up. Oo, maganda. Hindi, lalo kung may lupa, pick-up talaga. Kargahan mo ng mga tanim mong kamote, balanghoy. Karga mo ng kamote, balanghoy. Pag meron lang, 50,000 eh. Kaso na sa atin mahal mo sasakyan Oo, sa atin. kahit yung mga second hand na mga pick-up, naku, ano ba yung mga kalahating milyon, sabi ko naman dito nga na, ang mura yung mga sasakyan. Ang tanong agad eh, ano, kung meron kang paparkingan, Oo. pag wala kang paparkingan, alam mo. Tatanong, Dito pa matigyan. hindi okay lang kung cash kasi hindi na sila mag-CI, pero pag yung mag-loan ka, naku, ang dami requirements. Hahanap. Pagkat ito kasi bilis lang, no? Oo, pag-cash bilis, oo. Wala na ibang hanapin. Dito, madali lang dito mag-apply sa mga car loan. Hihingi pa. Sa bahay ninyo, matatanungin. Mga kasama ko nga sa hotel na housekeeping lang nga, may mga sasakyan. Sabi ko, mga car loan lang din yun. 7,000 ang monthly. Bayad, payable for 6 years. Ngayon, kaya nag-pandemic, sabi ko, kamo sila sa ulo eh. Kasi, paano pambayad nila? Kuha kami sa takin eh. Isang daan sa akin, yung inipo sa fishing eh. Tinulungan kapatid ko, kumuha sa takyan. Nakakuha ka? Oo. Ano yung ginagamit niya? Anong sasakyan? Pick up? Hindi. Walang makakapit lang. Ganito, kotse? Eh, malaki parang ganyan, puti na yun. Oh, Fortuner, Toyota?
Kain muna kami. Pahinga muna. Snack muna kami. Masalating mo pa. Malapit na lang yan. First time mo na ba nakagala rin yan? Oo ah. Naku, nung Bata, nag-start nung pandemic na mga 3 linggo siguro kaming inikot yung Bangkok. Punta ng Pattaya, Kanchanaburi, Chonburi, Wahin, mga lugar na malapit sa dagat. Tubig mo? Hindi. Hindi pala nagpa-despedida si Arlen? Grabe po. Despedida? Babalik naman ako doon. Pag-break daw. In 2 weeks naman, bakasyon na naman. Oo, ano, bakit? Natapos na? Oo. Wah, magpapak ko na eh. Hindi pa. Pwede sim break. Paano yun? Ang pagka sim break, tuloy pa rin sahod? Oo. Yun ang maganda. Pagka sa government. Kasi hindi ano. Iba hindi. Hindi. Private yun. Pero pag nakapasok ka sa government na school, Kahit ano, vacation, ano, may sahod pa din yun. may iba kasi na pa, wala. Hindi kasi wala eh. Ang dami akong sinabmitan ng resume. Sa Bangkok pa ang location. Kaya nga ito nung nakita kong pangalang, ilang oras lang biyahe galing sa Phuket. Talagang gumawa ako ng paraan. Minessage ko si Teacher Cherry. Tapos buti na lang si Teacher Cherry, binigay niya yung number ni Teacher Gift. Hindi ko naman kasi inayos yung, akala ko kasi yung kanyang mga message ay interview na pala yun, ano? Diretso na yun. Interview pala yun. Eh wala, ang ginawa ko lang, reply ko lang ng mga walang kabuluhang message reply. Lagay mo lang. Walang kabuluhang reply. Kaya ganun. Nakarating na kaya? Oo, nakarating na! Itim na eh. Tanle. Natanle. Kain! Tanle! Nakatingin talaga. Walang papa na. Naku, na-chicks ng papa mo! Kumain muna. Mamaya pa, siguro mga alas 5, doon na kami. 4:30, ganyan. 4:30. Mga 4:30. Malayo. Dahil baka makarating ng Ranong at doon na kami magbibisa. Ay, linggo pa lang ngayon na lang ang immigration. Ano sabi ni nanay? Namalis ako. Mama. Hindi masimba yung dalaga. Maramit na kayo. Yeah, katawag na ako pag ando na. Sige. Danado kami muna ni Ryan sa... Baka ano pa ito makakauwi? Mga alas 10. Mga alas 10 na. Kalit ng alas 7 doon eh. Ayos na kayo? Sige, pwede naman kayo kumain dyan. Dahan-dahan tayo. Okay. Tara. Exit belt ka, madam. Radyo na yan. Yes, sir. Ayun, nag-scan yan. Kuha yan ng pan eh.
wala. May natatanda ka pa. สมุทรสาครสวทภูเก็ตได้ทุกวัน Yan, nakaintindi tayo yan. English, may English yan eh. meron nga kasi nung Huli ko lang ngayon paano. ลดขยะ kwan yun, ano, kasi doon sa hotel, nag-music kami doon eh. Laging full bar, kwan doon ang speaker, loko-loko din yung kasama namin tay. Type ng radio. Ano yung lugar na po? Kain na. Tipin naman tayo, baka Walang ano yan. Walang signal dyan. Uy, naka 6 minutes na ako. Bilis naman ah. Yan guys, enjoy. Biyahe muna kami guys ha. Sige. Kape mo yan, baka maula yan ha. Ubusin mo muna kape mo.